Well, that scratch is making me itch. What's up guys? Welcome to another vlog. So ayan po guys, another kainan na naman po tayo. And tama namin ngayon ay si Philips. eto po, napulot lang po namin sa sa labas. Hindi, pamangkin ko siya. Si Ian. So ayun po, wag natin patagalin ang masarap na kainan. Let's go! Ayan, meron tayo dito Mga? Meron kami tatlo. Tatlo? syempre. O, tigi-tigi sila. Ano na yan? Ayan, mainit-init pa siya guys. Yummy! Mainit. Ayan, may suka po kami dito. Asim. Suka. Asim. Ito pala yung maasim. Asim. Meron nga pala kami ditong Oil. chili oil. Sarap. Kaya manghang. Lalagay natin siya sa ating lomi para nakakaganang kumain. Shout out nga pala kay Jerry. Siya gawa ng chili oil. Gawa din. Palalo. Luto nga. Siya nagluto niya. Sarap kasi may chili oil. Para masarap yung ano. Gawa niya ko dito na agad. Hindi ka hasap. What? Masarap. Lagi.
Kapin mo. Ito ba? Mamatuso kayo ha. Pagkakasin mo. Sarap. Shoutout po sa gumawa nito. Sarap po ng chili oil. Kahit di ko pa natutukan. Sarap. Grabe, ang sarap ng lomi. Yun yun. Sino nagluto niya? Kita ito. Thank you. Diyan yung inumin natin ha. Ayun. Inom mo na. Ayun. Uy, pang ilang stick mo na yan, nakakarami ka na. Padamihan ng stick. Ito, yan yung split mo. Ilang stick mo? Kung gagaan. Oo. Ito pa tayo. Natiyak. Sol. Wala pa lang akong gusto nito. Nagigil sa akin. Para pa dito.
Sarap yung ano nila, no? Suka. Ano, papa? Solid ito ah. Ang tama ba ito? Lola yun. Kwek-kwek. Pugo. Ang tunggo. Sino mahilig dito? Ikaw. Uli ang pugo. Tokwa. Alam na. Busog ka na, no? Kaya mo pa? Ito ka na favorite mo mga Tawag dito? Pusit. Calamares. Calamares. Bango. Calamares. So yun na nga po, dyan na po nagtatapos ang aming video. Kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to subscribe and click nyo na rin po yung notification bell para update po yung mga video. Bye! So yun po, thank you so much po. Ingat po palagi and God bless.